Basta kami. Sunod na lang uli. Luluwas din ako mamaya madaling araw. Ah, doon ka bubuto sa Bataan. Dali lang. Oh. Bye bye Pia. Bye, P. Bye, Raquel. Sige, thank you. Bye bye bahay. Ah, wala pa pala. Dito kami sa barrio San Isidro. Ingat-ingat na lang sa ating paglalakbay. Okay. Daming pupo rito pag umaga. Yung piglet pa. Andito sa, andyan sa bag ko. Piglet, piglet. Ito eskwelahan, elementary school ng San Isidro. Wala ka na naiwan. Hindi yan. Naiwan ko. Kaya mo na yun, huwag natin balikan yun. Lola. Kaya mo na rin yun, doon na yun. Linaw ng tubig oh. Okay, dito tayo sa irigasyon. Irigasyon na naman. Tinatawag nilang irigasyon. Ang ganda mag-jogging dito pag umaga. O mababaw ang tubig ng irigasyon. Dati nilalakad ko lang to eh nung bagong panganak si mama kay ate. Lakad ko lang ng irigasyon na to eh. Hindi pa to simentado eh. Puro buwan.
Okay, ito na, MacArthur na tayo. Approaching MacArthur Highway, San Manuel, Pangasinan. San Manuel, Tarlac pala. Maganda yung simoy ng hangin, malamig. Kaya lang yung daanan, hindi espalto.